sa mga igala bigoy na sa dosab nya danan sa ilang video nga mupapas umuwagtang sa mga kasakit nga la sa inyong mabugan o dughan di ay hinayon atong hinayon atong tingyo kay karon kay mga tanan sa usa sa classmate kay Pakita mo na mo. busy na sad kay siya mga igala. Masaya. Nakay lapis niya? Wala. Nakay ballpen? Wala. Nakay powerbank? Wala. Wala. Pero nakakang notebook. Nakoy totoy. Wala! Wala lagi siya gusto na ko! Bakit pa ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala ka? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw ng paawat ng aking damdamin.